Espiritu. Amen. Amen. Iginumanatiliya kay kayo. At kaya, Kailangan yung mga iti, iganakantaya, San Agustin, meto niya pong obispo, at meto niya doktor, ng kakatamang Santa Iglesia. Isang tanang niya nakatang kasalanan, nagyat ang kapatawaran ng Ginoo, katang naging karapat-dapat, magmasusi kaniting banal ay Eucharistia. Ginuwi kang puputong tagumpe, karing babye, sa gabal ting pamenyapok ting Diyos, ikang puputong tagumpe karing kapagkumbaba, Ginoo pakalulo. Ginoo Jesus, ikang bigas po, karing babye sa gabal ting pamenyapok na ng Diyos, karing tao, Kristo pakalulo. Ginoo igupaya o ipagpawalo karinde pamasyal may pabalita at nalasuyo po Ginoo pakalulo. Diyos sa may payang itong pakaluluan ng katao, ipangapatawa na rin kasalanan tao, idala ng katangan sa ating biyerang natin. Amen. Manalangin tao. May kaming mayupaya, ibayo, sana hindi kang Santa Iglesia, yung Espiritu aminye, pinye mo kang San Agustin, kitmuan kaniting Espiritu, bukod mo keha, at yung sipon ng kabiasnan, karing ke kumawa, bilang pagmula ng dugod, alanganga, pagdulapan na kasana, itiyan wami kapagkalatan ng Ginoo sa Kristo anak mo, pabibiyat magaring kambi mo, metong buking panga Diyos, magdaman tingalanganga. Amen. Kayo po at nakiran ng tama po, maring amano na rin din. Mamawasan ng iba, hindi po muna nagsulat sa kapatid, hindi akong kasapantayanan ng Kristo, tulan kaya kami, pusal ng kasakitan at kabalisan. Ipamanatili yung matatag ng kasapantayanan, yung iminya diwa kaya kami. Makananamiya kayang pasalamatan ka ng Diyos, isang lang ulang tigkarugan kaya kami. Kayong dinig panalangin ang Lord Benny, ating na kayo sanang pasibayan, at asaw pa na kayo kinalo pa mga maging kakulangan, hindi ako kasapantayanan. Manalo na sana ng Diyos at ipa, ating ginutang ng Jesus, di na ng dalat ng pangmandalong kaya kayo. Manalo na sana paragulana at palaglaban ng Ginoo, hindi akong lubuting metong at metong, at karing sablang tao, ang timo inilubuting kaya kayo. Ting anti kaniting pangalan, pasit na nga nakulog, ang manatiling banal at alam kakulangan ng kalikyak ng Diyos, at ipa, ang gating panganyatang pasibayan, kaya katangong ni Jesus, kambera din sa ulang pinili. In amano ng Ginoo. Salamat in Diyos. Tokman ko kaya kilugod mo o Ginoo at dahil kaya kitulang. Babalik mo yung tao, kikalikabok na kayang libatan. Kaya ang sasabyan, o anak na rin tao, kikalikabok, ibalik kayo. At ang tinamong pati nga po, hindi mong banduang yakam. Mingari na imnapon, ang minabas na, o ang oras, ang mapuyat ng ping. Inyay turumong niya kami, hindi mapuyat siya. Pangkusong iting belwan magyasa na. Ginoo iti ang wagya kami ang kakapitan. Kaya alasan lulusan, hindi ang talipan.
Kagising din apa, kapman mo sa akin, kaya kang lukod, ang malangkukas. Pagdalit kami at tumula kapag kabiyak kami. O kaya Diyos, ikiyak ka sa aming ibisyo, ikiyak kami, igsap ng dapat kami, pag-hindi, ikiyak ka sa aming ibig. Mapalang dalit ang kumikiramdam ng gamano at sinilok dahil ilok ng pusong mayaw at makamutong at menapili ang gana ay nang ika bungo. Alleluia. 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 Iginuman ang tiniyak kay kayo. Masa timbaya pabalita pagpong kang San Mateo. Ligaya kaya o Ginoo. Jesus nga nakaraing kay alagad. Ingat kayo. Uling kayo balo nung nanungaldo, impanyatang nanigya kong Ginoo. Tanda ng iti, nung ingmetong kami bale-bale, balo na nung nanong oras ning bengi karinya datang ing mapanako. Pilmi ay matutod, abi ay paprenta kapaglunting kayang ibali-bali. Inya ikayuman, makanyan kong sukat makasadyang parati. Muling anak ng tao, datang igatang oras, kayo paninayan data. Muli dita, iningkipos abiyasa at tapat. Kaya pinitang, pinipalana ng kayang ako, kareng aliwang ipos, pangmagye, pamangan karela, tingtik-tak na oras. Kadwana, naninang ito sa ita, nung pagpaling na yung balay kayang ako, tas naning tutupad, king obrang tutok na kaya. Sabihin ko kayo, ting ako na, ipanibala na kaya, ting mabilog ng ibandyan. Tapos, nangitang ipos sa ita, eme apan wala. Ganang sumabi ng kayang sarili. Malamban siya pang datang ing kanabong amo. Kay ba't maging mapagsikya karing kaluban ng ipos at makipanganyat makinito karing lasingko. Pagkaling niya inamo ng ipos sa itap. Tingal do kae na palinayan pati oras na inibano. Sugurado, ene akarga-karga ang parusang taggabana, kayang amo, at ibiene, kareng lepokrita. Kareng tumangis siya at itigisipan. Tingmaya pabalita, tingkaya katang kaligtas. Kapuriyan kaya Kristo. Maya pa sisilimpu kaya kayo man. Maya pa sisilimpa. Ina-adjust tayo yung misa tamo instead of 5. Time 30. Po, kasi may pakanong mag-opera ng kanila, nila makapakyabela yung kinatamong sityo PEC Mass. Po, kaya itamo po titake ng Purok 1 West. Po, para kaniting kinatamong po sityo Mass IT. At ngayon nga ito na iti, tamo po pag-celebran tayo, yung pong kabigagan ng San Agustin. Yan po metong yung obispo at metong yung doktor ng Santa Iglesia. Minsan po, ipag-meeting la rin demonyo. At kay Bad, ipil sa biyanda, nung makanano dala ka ng toksuan ng tao. Alay ng minunang demonyo, sabihan ko pa rin tao ka na, alam Diyos. Ala ka ng Diyos, paniwala kayo pa ng Diyos. Na, ali. Yan, alam po nito ang demonyong method.
Imposible ka nakabang nakalarin tao maniwala. Ay ba? Anay tambet, sabihan ka rin tao, alam impyerno. Okay, kumaniwala kayo pa rin impyerno. Imposible ka nakitang neto, demonyo. Kasi, ng tao, nakalpa mo rin nimiwas kasalanan. Bakit alam manabog yung impyerno? Kita mo meto, hiningga sabihin ko pa rin tao, kaya kamamalikwa uling at ipagtangkas. Kaya po sinabi ng tatlong demonyo, iya po impuktik yada rening demonyo. Bakit? Kasi rin tao itang bagay agawa ng ipukas-bukas na. Itang bagay, asutang agawan ngini, ipukas-bukas pa. Itang kalong Pilipino at itang po ugaling manyana habit. O itang mamayana habit. Siguro po, darat-darat tayo kanina itanet. Baka nakitang manyana habit ay itang kailangan mo ng mag-operating bali. Kailangan mo ng magluto. Pero, mag-Facebook ka pa. Ganyan lang yung tao ngayon. O kaya, kailangan mo ng manigaralisyon ngayon. Huling ating ka, exam bukas. Pero, agad, manigaralisyon. Huling big online games ka pa. Kaya ko nakamaya ka panigaral, maya makatipa mag-online games mo, kaya di bagsak ka. O kaya, itang ating kang dapat arian obra na pagawa ng gusto. At kanita, may ipag-introduce ka pa. At kanita, mayari na obra. Yapit yan po itakausan tao, may niya na habit ita. Itang bagay, agawa mo na ngini, iti, emugewa, at ibukas-bukas mo pa. Hindi ka salpantayanan, pupwede ka. Nung inaos na ka ng Diyos ngini, dapat. Nung Diyos, inaos ng simpa ngini, dapat simpa. O kaya, Diyos, sabihan na kaya ka, na sumuyo kang ini, dapat sumuyo. Muna, pibukas-bukas pa. Bakit na nung sinabi na kaya katabo, ting Ebanghelyo nga na, bingat kayo, huling eyo balo, nung nanungal to, impanyatang ng kaya kong gilu. Tanda na nyo iti, nung ingmetong abikabale, balo na mo nung nanong oras siya, tingdeng ka rin niya datat ing mapanako, building iya matutut at iya ko paninaya ni. Tutuya po iti kang nasantaya, ginamit na po o talimhaga ng ginunang Yesu Cristo. Huling yata mo ba no kapila na katamo awsan ng kaya katapanginuan kapila na mo makikitiking yan. Palagayo, kapilang po mate. Kaluyo? O, itang kakatak pangawala ng yato. Sorpresa! Kaluma na ng sinabi namin kakatak Ebanghelyo. Ako pingsasabi. O, kaya mabigla na ako Punta natin kang aming makapulot ba? Hindi yan. O, higit kaya kang linabas sinarating pala Kaya sabihin, ayun lang yung pali kumari. Katekstekanan din O kaya, ayun lang yung pala, siping kong bali. Higit kayo pang mag-over yung bali-bali na. Hindi makabigla yung mga dyan Sana yung kumaliyarin na kinatalo. Dapat mo datata. Bakit? Kasi nung kita mo, makasadya ka. Yan tao ang tao. Baka bigla tao Kasi,
o tagita mo, tama ka sa Diyan, lalong-lalo na king papanawas na king katamong Panginoon. Kaya nga nung sinabi na kay katamong, kalupa ning neto na ipos nga na, o ning neto na ipos na parating, makagising, at makasadya, o takakapya, ning kayang Panginoon. Lalo oras siya man o oras ning abak o oras ning begi ka rin niya datang apulatan natin. At nung kanong, ikit na yung makagising at apulatan natin, kano ka ning ibiyan na kaya ning amo na? Ibiyan na yung sablang di banjana. Yana. Pero itagin mo sa itanana, nung sabihan na yung kayang sarili, ay pagwa sa pagdatangin ka na ng Panginoon. Makiinuman niya, manganeng-mangan, pabugbuga na laring kaya biya ng ipos, o tangdatan niya biglay kaya nga mo, nanigawa ni nga mo. Parusani nga na, makanyang-kanyan, kitang parusak mabayad na iya naadal. Doon ka rin nga na, karin niya tumangis, at karin niya mitigis ikan. Kaya hindi siya sabihanin mo kaya katamo eh. Kita nga gawa mo ngini, nakamagmay niya na habit. Mo na pibukas-bukas pa. Bota, nadatang itang panahon na, pibukas-bukas ming bagay, na dapat mong gawan ngini. Kaya po minsan, at itamong kasabihan, laging nasa ulian, magsisisi. Kaya nakapuwaring papagsisibay, bayan ang magyari kay kami. Maraming laging nasa ulian, magsisisi. Nung kapilan niya yung sabihanan, I love you, masawa yun. Bota po yun, nasabihan. Bota na kalapit niya, kaya niya sabihan kayo, I love you. Wala nang kwenta. O kaya, kabilang kaya, tuknang magwawo. Kaya mag-focus. Kaya po na, lahat ang panahon para tuknangan mo yan. O kaya, kabilang kaya, mamatawad. Karetang tao may kamaligay. O na ng panahon. Pati ko kung kakaluturan kanita, at yung pinag-road, at may sakit siya'y tatang na. At sabi ni kaya, muli na ka, may nanay tatang mo, ang ating may pagbagye. Kaya makiramdam, sabihan na anak, ay kana na, kabisi nga na, nakarakalobra, because ko na kaya yung muli. Kanyang may pagbagye na, ay tatang na, binuli yan. At alas sa pinag-ibalik-balik, kaya, o kaya mo na yan. At kung kakalumuran, di nga rin sinabi, o kaya pang-tuktuking kabaw yan. Kalwak taning pao dyan, pati may tatak na ginagawa. Kaya po, makanya ito nangyari kay natamo. Gusto yung itakwento tamo. Bali po, yun po, toksuling demonyo ini, yakin din sa sabyana, bukas na kamagbayo. Buat ang lakwan na kapalitan sa bahan. Kaya bukas na kapamatawad, bukas na gawang maya. Itang bagay dapat tamang gawang ini. Kaya tama, may bukas, itang ugaling may niya na habit. Kaya, kada ningin kaya katamo, impiring tao nga na kalupa niya rin mapanako. Kaya, nung balo namin ikibandik, imbalik, kung gano'ng oras sa data, ipapanako. Yung pagsadya na nga na. At yung itabo, pakanyan mo naman, pagsadya tabo. Huling itawad, kung naning oras, ingado, kapadyatang, naning kiyatang, namin. Pakamalang kong kapatad, ng Diyos na sanay,
pagobra kaya bena ing tao ing pamitalakad ing kayang lelakan adwata kaya ing di na nakatamong ganap obrang pinye ng gawan tamot ngatang sumabi ginugawan mo kay matapat mo ipos kita na. Para kay banal na Santa Iglesia ni Diyos, kapilang na sana inay tutulungan karalang yato ng may pabalita ng kaligtasan. Ipananayin natin din. Para na rin sa ng kalapag-obra Kristyana, dalang na sana yung karilang obra ng tayo patutug ng babiyang kasultantayanan. Ipananayin natin din. Para ka rin sa ipitiku, yero at kalapag-obra, nung rin pa man, nila ko madino na sanang pandalawin ng karera responsibilidad. Mag-obra para kang paling lelangan. Ipananayin natin din. Para ka rin sa ang obra, agad na saan manakit kapalitungan, kaya kasi paling ng karera ng tigidad ng tintao, kapatulat ng pamag-obra. Pananayin natin din. Para kaya katanan ng kapitulkit at alas sana ay kailangan ng kanyang pangkin sa sakripisyo ng Kristo. Yung kasakitan ng pamag-obra, yung kamatanan, pananayin natin din. Nilipuan mo namin sarili ng kapagnasan. Kabetala ka nagkatang panalangin, dahil kung kapagnasan na rin sityo Udo West, de la Cambra, Porcadilla, Lico Families, ikapagdana ng Enzo Abungan, ikaladwana Jesus, Erlinda, Wilberton, Luisita, Soledad, Apoy Anthony, panalangin tala, hindi. Ginugawan kayo mga panahon ng Diyos. At tamo kong ining kinatamang sariling kapagnasan. O ikpang mapamakadulog Diyos, singobraning kay paggamat maging pangako miyasana at ikpamisalmet ng makatawang dignidad at kaya pa sa pamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Amen. Inggamat midara Manalangin kayo kapatid, ikaw katamang daon matanggapiya,
harapan ni Diyos, ipangdubos, mayupaya. Ang kapanan sa Ginoo, ikaw na kalikapan. Ikaw po rin kaligaya ng tiyang lagi. Hindi na tayong kasalanan ang mabigo ng Santa Iglesia. Huwag paming nilalang kabang pagnasusyan niya, ikapigaganakan ng San Agustin, ipanalangin ni Kingitig Sakramento, maging metong niya, tanda ng pamisan metong at metong kapaklot ng lugod para kay kami, itiyanuan ni kapamilataan ng Kristong Ginoo. Yung Ginoo manatili kay kayo, itasyola rin puso yun, kasalamatan tayong Diyos sa ginutamo. Hindi karapat-dapat ang matuloy. Uneping karapat-dapat at matuloy ng pasalamatan na kaparagit naman karino ipa, Diyos sa langag at lutos mayupaya, pagkalumig ng Santa Iglesia, ikapias ng parangal ang San Agustin. Agagan mo kami kapamilataning panalanggi, tutulong mo kami kaping kapamilataning tiyang pamanaral ating pag-iemo hindi ang panalangin na bilang pakibat karing tiyang panalangin. Mulinita ka pering sa blang moro ring angilas karing timbanwa alam ko na at ngaming puri. Banal panaling Ginoo Diyos sa payupaya. Bitloy banwa tingya bigkirang digaya. Kusana kinakatas katasan. Mamalit ay daratan king lagyuning Ginoo. Kusana kinakatas katasan. Tunay kaping panaloy pa ikay panibataning sa blang kabanalan. Mulinita pagpanalampumi, papagpanalan mo na rin ngay, tingnan mo rin yung Espiritu mo. Pamparatya kami, malyari lang patawan at daya, hindi mo ni Yesu Cristo. May bidawad kung sanglog, tingpangayla sa kamatayan, tingwaning tinapit, kaya pasalamat sa keka. Piras na binili ka rin kayong disipulos at ngana, unang ngiti kayungan at kanagin. Iting ka na akong patawan, ang idawon para kay kanyan mo naman kay patigang kita, tingwaning kalis sa kasbayang kay pasalamat kita. Binyan ka rin kayong disipulos at ngana, panagiti kayo nga at pinumpo kaniti, alisin ka na ang daya. Tindaya rin kayo talagang gagawin na pinumpo para kayo kayo at para maring sa blang tao, bakit ang ipatawaran na rin kasalanan at hindi bilang mabigagan. Misteryo ng kasalpatayanan. Ngini ka nga ng niyay, yung tinapit, at mimilog ka ni Tintalis, kaya kang kamatayan, kaya kami ang papasyaw, hanggang natandatan ka, ang kaya kaligaya. Yang ini ka na kami wikpay, kamatayan at pakinyuti ng bebe ng anak mo, darawi ang kaya kayo ng tinapit, hindi ang magkalis ng kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya kay kapaliryan mo kaming nakampang talakadaraman upang sumuyo kaya ka. Kapag kumabami mo na magpagang wamo, kita nilang sana misulu-sulu, ikatawan at dayang Kristo, ikuna na kaming anting meto ng Banal na Espiritu. Kaya kami o ikpay sa ating Iglesia, pamalagaan at tingmeto yamin, pambigan na piting budod, gambe ng Francisco, iti kaming Papa. Florentino, gambe ng Leo ng iti kaming Papa. Gambe ng Florentino, iti kaming Obispo. Iti sa Blampari ang Pumbiyakan. Kanakan mula ng kanyang kapatadik, pepay daw na at malinay sa linggi, ang pore sa blangmiya, madabit, nagapan mo sa naging maligay kong harapan. Makaluwan mo kami nga, kami nga karapan dapat magkabiting bilang hanggang mangkayabe ng Maria Ingkerhenin ni Diyos, kape ng San Jose kay Esposo, kape sa blang apostol ang pore sa blang banal, at inupating malmong kamurian, ikaabani panahon, orientakan paligayan kapamilatan ng Kristo, yung mga anak. Ting kapamilatan ng Kristo, kapinan kaya, ikpangmayapayang ito, kaguning Banal na Espiritu. Pupurian na at parang alam hangga, matingal hangga. Amen. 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 Kaya
Kaya po madalangin tanggit mo kapanaligan at lugot tinig pa, aring naman piro na kaya katamo ng binuin pami at sumanwa bisang bayain lagyo mo datangi kayayan mo Pipamintuaning lugo et isulim manimanwa Pipamintuaning lugo Kingkakanan mi Kingaldo Iye muke kami Kingaldo Ipatawad mo ke kami, iksalami ke ka, antiing pamamatawad ni, karing ikasala ke kami, manae mo ke pay sa ulking tukso, Dunay kabusking marok. Kabus ang mag-iuwi sa Blang Marok, balikan mo ipagkalagin ka bayaman king panoli, bakit kasawapanin kaya kang pakalunod parati kay di kabus ang kasalanan, at piligtas sa Blang Kaligaligan, kabang maninay kami, kang galing maligay ka manaligan, king kanyatang ng Yesu Cristo, kaya kaming kalapangabos. Uling kaya kaya yan, higaya, manggaman, king alanganga, O Ginoong Yesu Cristo, sinabi na rin kayong apostoli, kapayapan na lang mo. Kaya kayo, ikapayapan ko, wabiyat kaya kayo. Kaya mo sa balikdan, kaya kaming kasalanan, nadalawan rin kasalpantayan natin kaya kang Santa Iglesia, pamayakan kaya kong bilugan, at pangking kaburian, tuwi ka mabibiyat magari, panggamang tinggal ng mangga. Kapayapaning Ginoo, paratiya sana manatili kaya kayo man. Bakit ka mo kung ining ikapamit, kamuruking kapayapan. peace. Kapayapan. Kapayapan kung kapayapan. Pero ni Diyos sa milalako, kasalanan ni Gato, pakaluan mo kami. Cordero ni Diyos sa milalako, kasalanan ni Gato, pakaluan mo kami. Cordero ni Diyos sa milalako, kasalanan ni Gato, ibigyan kaya kami kapayapan. Diyo'y ginutang Yesu Cristo, ay Cordero ni Diyos, ang kilalaputing kasalanan niya to, kapalat ng bayaw sa napunan ni Cordero. Ino, kung matanggap-tanggap kaya ka, dapat yan kasi mo kumayap na. Ang nandaya ng Cristo, dala na kataman sana, hinggi alam mga. Amen. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, tinulog mo at lingaw. Salamat, ipagawa mong pamahiran. Salamat po, salamat po. Para hindi ikaw kalulungkit kami. Pamanganira gawado bagyema, tut na kami malamig, nanumanin kailangan ni. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, tinugon mo at lingat. Salamat, ipagkaroon pamalit. Salamat.
aming panalangin na lumalik kailangan. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, Pinoong mo at lingas. Salamat, Ipapangan mo pangalinan. Salamat po, salamat. Manalangin kamo. Huwag kaming malugod, kapag banalan mo kami kapagalatana, ningkaya kaming pamisulo-sulo tinggulang ng Kristo. At tinggalamay ning kayang katawan sa panukesanang maging kalupa ning tinggapi. Itiyaduan mi kapagalatana ng Kristo ang inumi. Amen. Ako salamat karena pong si Chuuno West, si pong Macambra family, para kayong katamong dini si Chumas. Mapapumuli kay ba't na meaning kaya katamong kanya blessing kasi atin tapa pong BBC po. Kasi tayo kaya katamong pong Evangelyo, kaya ba't tayo niya ng reflection, kaya ba't po ipag-sharing tamo. Bukas po, nasisipado do, morning English na tamo, 6:30 a.m. Bukas po, nasisimba, 6:30 a.m. yung English na tamo. Hindi kami po pasyunting galemi. Ang balyari natin. Yung ginuma na tiriya kay kayo, At morning, additional na kayo ni Diyos, may paing ito, pag-anak, apoy ko na rin Espiritu. Amen. So, without end, may natin